Giniling. Hey, what are you doing? Giniling. Ada na be, open na. Giniling nga baboy. Ginisa po, nilagyan natin ng sibuyas. Butter yung pinanggisa natin. So, halo-halo lang po. Kunting butter lang po. Parang cube lang. Tapos, lagyan natin paminta. Tapos, meron siyang chili. Chili, hulabtog yung pangalan sa amin. Yung chili. Dito sa amin. So, ground pork. Ating ulam ngayon. So, pepper. Pepper daw. Pepper. So, halo-halo lang. Huwag pala kasi yung apoy para hindi masunog. Ito po guys, before natin to ginisa, nilagyan natin binoiled natin ng tubig para matanggal yung fats niya. So, nagpakakulo tayo ng tubig. One way to lessen the fat, kung baga hindi na maraming cholesterol to, diba? Tapos yung pinakuluan mo nito, pwede mo naman ibigay sa aso, diba? Yan ang ating ground pork. Green peas natin, lagyan natin green peas. Then corn, lagyan natin ng twist yung ating ground beef, diba, para masarap, all in one dish. Lagyan natin ng corn. Lagyan ng konting magic sarap. Konting asin, konting tubig, diba? Konting tubig para maluto siya. Hindi man maluluto yung walang tubig, diba? Yan. Tapos until such na na siya, konti na lang yung tubig niya. Tapos medyo palakasin natin ng konti yung apoy. Yan. Ganun lang yan guys. Halo-halo lang. Temperature di dinuro. Huwag masirap. Ito mga matabunan nito my God. Lang tayo. Open kitchen lang guys. Ipopos ito na. Ipopos ko hindi rin kinahanglan ng temperature tabo ng yan ang ating little twist of brown pork. Yummy. Nagluto na ako nito guys. Pwede nyo panoorin yung iba kong luto na ground pork dyan. Marami dyan, mga 4 na yata, 5 yung ground pork ko na na recipe. Iba lang yung ingredient niya. Papasok, be. Ayaw pagdidikit. Delikado. Buto ito. Buto basta halaharani. Yung pupus. Lagyan natin ng toyo. Kunting toyo lang. Balay. Yan. Ano lang yan. Para meron siyang kulay. May kulay at saka may buhay. Yan. May konting buhay at may konting kulay. Sarap na to guys. Ready na naman tayo sa kainan. Mega love shout out sa inyo lahat guys. Mag-prepare na kayo ng plate para sa kainan natin.
Mega mega love shoutout sa inyo. Welcome to Jenevels Kitchen. This is our menu for this dinner. Gabi, kagabi gihapon pagkaturog mo o kakulop pag binabalhas ka kakulop. Na huyang-huyang ka. Sige, pupunasan. Ito na po yung ground pork natin, guys. Mega love shoutout sa inyo. Yummy yummy. Giniling. Guys, masarap yan. Masarap yan. Texture niya. Kasi ako sa may Yan. Masarap, guys. Yan. Kunti na lang yung sauce niya. Diyan na sumasarap yung ano. Kunti na lang yan. Medyo konting maanghang lang po ito. Hindi siya masyadong ano, hindi pwede sa ewan ko sa bata, pero hindi naman gaanong maanghang. Yan. Yan. Konting twist. Yung ground pork natin. Mega love shout out sa inyo, guys. Must try it. Full pack. Yan. Yan. Ground pork with corn. Congratulations. Shout out to Mom Pearl TV, to Smart Kids by Pearl, to Sonia's channel, to Noemi Kojamat, to Team Warainoy, to all always there. Keep on watching my videos. Thank you so much, guys. Merry Christmas in advance. This is our recipe for this dinner, guys. Okay na po. Thank you so much. Bye-bye. Thank you po. Yan. Number 3. Yan. Mega. 8:25 ang ating videos. Love you.